Alam niyo na ako anong gagawin niyo kay Jerome Fuentebella. Yes, ma'am. Inuulit ko, ha? Walang makakaalam nito. Lalong-lalo na si Georgia. Wala sanang masama mangyayari sa anak ko. Loling, ano ba? Pabayaan niyo na siya. Intindihin niyo naman siya. Nag-aalala siya para kay Jerome. Kahit makatakas ka ngayon, hindi rin kita titigilan. Mag-ready ka na, ha? Malapit na kami. Handa na rin yung tutuluyan ni Rome. May mga pulis na po sa labas. Ako na ang bahala. Makakaalis ka dyan ang hindi nila namamalaya. Kapag nalaman ho namin na sangkot kayo na tinatago nyo yung suspect, pati kayo damay sa kaso. Sinabi ko naman ho sa inyo, wala po siya dito. E gagawin ko ang lahat. Mapapawalang sala si Rome. Malilinis ang pangalan niya. Sisiguruhin ko yan. Tao po kami ni Boss Noel. Pinapasundo nyo po kayo sa amin. O, sige, sige. Huwag ka ma-stress. Hayaan mo na yung mga yun. Napaghandaan ko na si Rome. Alam ko na mangyayari to, na may posibilidad na makatakas siya. Anong gagawin mo? Malalaman mo rin. Nung sinabi kong pakakasalan kita, binigay ko na rin sa'yo ang buhay ko at hindi kita iiwan. Sasamahan kita hanggang sa huli. Pero sinisiguro ko sa'yo, hindi makakatakas si Rome. Hello? Hello, ma'am. Nasundan ko na po ang delivery truck na nakastambay sa labas ng bahay ni Emma De Jesus. Kumpirmado po, nakasakay po doon si Emma. Nagkita na rin po sila ni Jerome Fuentebella. Good. O sige, tawagan mo na yung mga polis. Alam mo na kung anong gagawin mo, di ba? Sige po, ma'am. Buisit na yan. Magkasama na naman silang dalawa. Huwag ka nang ma-stress. Diba? Sinabi ko naman sa'yo akong bahala. Hayaan mo sila. Last na yan. Dahil malapit nang matapos ang maliligayang araw nilang dalawa. Hindi ko pa rin makontak. Sede, ikaw nga! Opo, opo. Madam, hindi rin po ako sinasagot ni Sir. Ano ba naman yung batang yan? Bakit pa naman hindi niya sabihin kung nasaan siya? Diyos ko, ano kaya nangyari kay Jerome? Naku, sana naman pumaayos ang lagay ni Sir. Bakit naman kasi siya lumabas pang suspek eh? Napakabait na tao ni Jerome. At hindi niya kayang patayin si Sir Angelo. Oh, mula ngayon, itong mga cellphone na itong gamitin ninyo, ha? Salamat, Tatay. Wala kayong kukontakin, kundi ako lang. Kahit sa bahay, Jerome, huwag kang kumontak, ha? Mahirap na, baka matuntun kayo dito. Paano, Tay? Uwi po muna kayo. Okay na po kami dito. Sige. Babantayan ko pa rin kayo sa mga tao ko. Tapos ako, paminsan-minsan, bibisita rito. Pero tandaan nyo, kailangan mag-ingat tayong lahat na mabuti para hindi tayo matuntun ng mga pulis o yung mga nagtangka sa buhay ni Rome. Ha? Tay, maraming salamat to sa pagtulong niyo sa amin ni Emma. Pagdating naman ho ng panahon, ako naman ho'y babawi sa inyo, sa kabaitan niyo sa amin. Huwag mo naintindihin yun. Ang importante, mahalin mo yung anak ko, huwag mo lolokohin. Masaya na ako ron. Maraming salamat, Tay. Tinatanggap niyo po ulit si Rome para sa akin. Anak, pinagdaanan ko rin naman yan eh. Tsaka lahat naman tayo may karapatang magbago. Diba? Ang importante ngayon, maayos ang problema nito, matuloy ang kasal ninyo, at maayos ang buhay ninyo. Salamat ako. Salamat ako. Kamusta na kaya si Emma at Rome, Becca? Eh, baka naman ho nasa maayos ho silang lugar, ma'am. Gusto niyo ko tawagan natin, ma'am, para sigurado tayo na okay ho sila? Ay, naku, hindi, hindi. Sabi ni Noel, huwag daw sila kukontakin. Alam mo, masakit para sa akin ito, pero hindi natin dapat gawin yun dahil baka mamaya matuntun sila ng mga pulis kung saan sila nakapwesto. Okay po. Pero ma'am, alam niyo, dapat wag na lang ho tayo mag-alala eh. Yun ho yung tama nating gawin. Wag na lang ho tayo magpa-stress. Tsaka isa pa ho, kasama naman ho nila si Sir Noel eh, di ba ho? Alam niyo, ma'am, si Sir Noel, napakalaking tulong ho talaga nun kay na Ma'am Emma. Buti na lang. Oo nga, Becca. Tama ka nga. Ang laki na talaga ng binago ni Noel. Mabuti na lang bumalik siya sa amin ni Emma. Pero ang iniisip ko, hindi matatapos itong dumating na problema kay Jerome, Kasi pati si Emma nadadamay. Ako, Diyos ko. So, kinakabahan ako sa nangyayari ngayon, pero nagawa mo pa rin magluto at maghanda. At mukhang masarap. Sa totoo lang, Rome, kinakabahan din ako. Pero kung magpapadala ako lahat sa takot, baka wala na mangyari sa atin. Pansamantala, itabi muna natin yung mga nararamdaman natin. Kumain ka muna. Yeah. Bakit yun ang iniisip mo? Totoo naman sinasabi mo. Alam, maging matatag tayo. Ay, naku. Maswerte pa rin ako dahil alam ko kasama kita. I love you, Emma. Mahal na mahal ko kita. Ay, Becca, may tao. Sige po. Baka si Noel na yan. Bilisan mo, dali. Opo. Ma'am Flor! Nasaan yung magaling mo, anak? Flor? Rome, ano yun? Wala yan. Huwag tayo magiging paranoid, ha? Baka may nagse-celebrate lang. Party! Punta mo si Mabema! Noong iba na yun, putok na yun ng baril at mukhang malapit. Diyos ko. Relax. Mukhang nakakita na tayo ng mga pulis, ha? Wala dito si Emma. Nasaan? Alam ko na. Magkasama yung dalawang yan, no? Dahil hanggang ngayon, hindi pa rin nahuhuli yung hype na yon. At alam ko, tinutulungan siya ni Emma para magtago. Nasaan siya? Flora. Hindi ako aalis dito hanggat di nyo sinasabi sa akin kung nasan silang dalawa! Ano ba nangyayari sa'yo? Ha? Magkaibigang matalik kayo ni Emma. At saka sinasabi ko naman sa'yo, walang kasalanan sa Jerome sa nangyari sa kapatid mong kay Angelo. Pag-usapan na lang natin ito. Ayusin natin ito, Flora. Maayos lang to. Kapag nabuhay yung kapatid ko, kaya niyo bang gawin yon? Yan na! Diyan na yung mga pulis. Anong gagawin natin, Rome? Saan tayo pupunta? Wala, ma. Parang hindi tayo dapat maabutan dito. Jerome Fuentebella! Napapaligiran na namin kayo! Rome, kailangan natin umalis. Saan tayo pupunta? Anong gagawin natin? Wala. Hindi na sila makapasok dito, Emma. Dito may daan pa rito? Hindi ko alam. Sumuko na kayo! Diyos ko, Rome. It's okay, relax. Rome, hindi ka pwedeng lumabas. Pag lumabas ka, sigurado ko papatayin ka nila. Dito tayo sa likod. Ayoko na, wala pa. Hindi tayo dapat, ma'am. May alam akong daan. Sumama kayo sa akin. Sandali, dito kayo. Doon! Doon sa kabila! Nasaan na ba tayo? Malapit lang tayo sa rest house. Sir, kami sa kumbahan. Eh, paano kayo? Tumakasabi na kayo! Pilisan nyo! Sir, walang tao sa loob. Sige po, sir. Opo. Sige po. Sir. Opo. Nakita ko sina Emma at Rome. Nakasakay sila sa silver na sedan. Paano sila nakalabas rito? Itimbre natin sa lokal na kapulisan. Wala na sila rito! Kailangan natin hanapin sa mga kalapit na lugar. Tara na! Ano? Nahanap na nila yung rest house para natakasan sila? Paano? May mga nagbabantay ho sa rest house na yon. May mga baril din ho sila kaya hindi ho naging madali. Protektado ho si Jerome Fuentebella. Walang niya sila. May tumutulong sa kanila kaya sila nakatakas. Kilala ko kung sino. Ma'am Lourdes, tubig po muna kayo. Ako, salamat, Becca. Sige po. Alika ko muna kayo sa loob. Doon na lang ko kayo maghintay. Huwag na ho dito. Kasi kinakabahan na ako talaga, Becca. Ito naman kasi si Noel. Hindi man lang tumitibre sa akin. Iinis na ako. Alika na ho. Sige na. Salamat. Sige po. Salamat, anak. Opo. Ayan. Ah, sandali lang po. Saan ko lang po yun? Lourdes. Bakit nandito ka? Kumusta si Emma? Babalik na ako dito. Tumawag yung tauhan ko. Natuntun ng mga pulis yung rest house. Pero nakatakas si Emma at si Rome. Diyos ko naman, Rome. Eh, bakit naman nagkaganon? Pero, ano? Sigurado bang nakatakas sila? Oo. Nakumpirma ko yun. Huwag ka na mag-alala. Safe si Emma at si Rome. Hindi niya papabayaan anak natin. Saglit lang po. Ay, Sir Noel, may naghahanap po sa inyo. Police. Sir, pwede ho kayo maibitahan ngayon sa presinto. May mga ilang katanungan lang ho para sa inyo, Mr. De Jesus. Thank you. Sir, excuse me ho, meron na ho ba kayong balita tungkol kay Jerome Fuentebella at kay Emma De Jesus? Kasi ho, binigay na ho namin yung location nila. In pursuit pa rin ang mga pulis sa kanila. Nako naman, ang tatangan nyo naman. Binigay na nga sa inyo yung location ni wala pa rin nangyayari. Andito ang magulang na kriminal. Dahan-dahan ka ng pananalita mo, ha? Hoy, dahan-dahan ka rin ng panunuro mo, ha? At saka bakit? Totoo naman, ha? Nakipagtanan ang anak ninyo sa isang wanted murderer. Konting kibot na lang, kriminal na din siya. Hindi kriminal ang anak ko, ha? At alam naman natin ang totoo kung sino ang tunay na mga kriminal dito. Kayo yun. Kayong dalawang magkapatid yun dahil magkapatid kayo ng kasamaan at magkadikit yung mga sungay ninyo. Sandali nga. Kami ba ang hinahanap ng mga pulis? Kami ba nagtatago? Hindi ba yung anak mo? Oo nga. Alam mo, Jang, hindi ko alam na si Rome at saka si Emma pala. Idol nila si Bonnie and Clyde. Oh? Hinahanap ng pulis at salot sa lipunan. Tumigil nga kayo. Alam mo, maganda ending nun. Ano ending magugustuhan mo? Namatay sila pareho. Oh, I love it. Tumigil nga kayo, ha? Hindi si Emma at si Rome ang may kasalanan dito. Hindi sila kriminal. Kayo ang kriminal. Walang may kasalanan sa kanila. Tama na! Pwede ho ba? Huwag yun na ipagtaggo si Emma at Rome. Malinaw naman ang ebidensya, di ba? Si Rome ang pumatay sa kapatid ko. At si Emma, pinili niyang sumama at itakas si Rome. Kaya wala silang pinagkaiba. Kriminal na rin siya. Sensya ka na, Emma, at talo nagkikita sa ganong klase sitwasyon. Rome, napag-usapan na natin to. Hindi kita iiwan hanggang sa huli. Alam mo yan. Alam mo, hindi naman ako natatakot eh. Basta dyan lang tayo, kapitabi lang tayo, ha? Rome, teka muna. May checkpoint. Anong gagawin natin? Umikot ka kaya, umikot ka! Eh, wala, relax lang. Local police to, hindi tayo nahanap nito. Tsaka pag bumuelta ako rito, mas lalo tayo maalata. Relax lang, ha? Nakakatandog tayo, ha? Okay. Ramos, kagagaling sa taas. May hot car tayo. Kulay silver na sedan. Jerome Fuentebella at Emma De Jesus. Murder suspect sa Manila. Plate number. Negative, sir. Anong gagawin natin? Relax ka lang. Kapit lang, ha? Sundan nyo yun! Sus. Sir, positive po. Nakita na po namin ang hot car. Nandito sa Mendoza Avenue. Kapatay mo na. Tinan mo nga, meron ko nga sumusunod sa atin. Wala na. Natakasan na natin sila. Okay. Pero bilisan mo pa rin, dahil hindi tayo sigurado. Saan ba talaga tayo pupunta? Hindi ko alam. Basta importante magsama tayo, huwag tayo magkakahiwalay. Ano kaya kung tawagan ko si tatay para tulungan tayo? Saan ba yung telepono ko? Oh, Emma, mamaya na yan. Mamaya mo nahanapin yan. Teka lang. Emma, mamaya na yan. Buhay pa to! Sir, gising po, sir. Dan. Sir, tapos tayo, sir. Sir! Flor, huwag mong sabihin kumakakampi ka sa kanila. Alam mo naman kung anong klaseng tao sila. Wala ho akong kinakampihan dito. Pero may point sila. Nakipagtulungan si Emma, kaya kriminal na rin siya. Ngayon, kung ayaw niyong makarinig ng masama tungkol sa anak niyo, hindi, ilabas niyo siya. Ilabas niyo silang dalawa ni Rome. Makipagtulungan kayo sa akin para mahuli sila. Lord, sige nga! Wala kami ilalabas dahil hindi naman namin tinatago mga yun eh. Hindi ako naniniwala sa inyo. Alam ko ang kakayahan niyo. Ano? Sige. Nasa loob po na siya. Nasa loob po. Hindi kami. Tulungan na yun. Nasa loob na kotse. Tara, mukhang sasabog na. Mukhang sasabog, sir. Tara, sir. Huwag po. Sir, rikado po. Tara. Lara. Mawala ka na. Hindi tayo iwan dito. Naligaw. Lumas ka. Sir, bukan. Kalimutan niyo. Sir, delikado mo. Sir, delikado. Emma. Halika, Emma. Lumabas na tayo dito. Halika. Upa mo. Tumulong. Mapapahamak lang si Emma kapag nagtago pa sila ni Rome. Pwede na silang patayin ng mga pulis. Kayo, saan niyo ba gustong dalawin ang anak niyo? Sa kulungan o sa simenteryo? Bawiin mo yung sinabi mo, ha? Bawiin mo yan. Ha? Alam mo naman na ikaw ang pwedeng mawala rito sa mundong ito. At bakit? Hindi. Mauuna ko kayo. Anong mauuna? Tama na yan. Sukdulan na yung kasamaan ninyo kahit kailan. Kayong pinakamasama. Kayong dapat mawala sa mundong to. Natali ka naman. Nakatuloy naman. Nakakabwisit lang dito. Nakakahiya kila, sir. Excuse me. Ayun, umalis na yung mga buwisit. Sir, pasensya na kayo. Pumunta sana kami dito. Emma! Yo, sir. Maraming salamat. Wala na, wala. Teka. Ano nangyayari dito? Bakit niyo siya nare-release? Nagkabayaran ba kayo? Flor, walang nangyaring ganon. Sinagot ko lang na maayos yung mga tanong ng pulis. Ganon. Hindi pwede to. Huwag niyo siyang i-release. I-detain niyo yan. Eh, baka tumawag sa kanya si Emma eh. Ma'am, hindi niyo maaaring gawin yun. May proseso tayo. Kailangan niyo magpasa ng formal complaint ng obstruction of justice sa piskal. At saka, Flor, walang mangyayari sa gagawin mong pagrereklamo sa akin. Hindi ka naman makakapagpresenta ng mga ebidensya na itinatago ko nga si Emma at si Rome. Dahil magaling kayong lumusot! Alam niyo, hindi ako papayag na makawala sila. Magbabayad ako ng pabuya sa kung sino mang makakahuli sa kanila. Magpapamedya ka eh. Ipakikita mo si Emma? Maawa ka naman kay Emma. Masisira siya. Bakit? Sirang-sira na ho siya mula nung tinulungan niya si Rome na makatakas. Pasensyahan na ho tayo. Pero damay na talaga si Emma dito. Ginagawa ko lang naman to eh, para mabigyan ng hustisya yung kapatid ko. What on earth happened to Rome? Ilang oras na? Wala pa tayong balita. Madam, uminom kayo ng gamot. Kumalma muna kayo, ha? Toto, tatawag ulit ako sa police station. Baka may update na ulit. Relax lang. Relax, madam. Sige na, tumawag. Yes, hello? I'm calling for Margarita Fuentebella. Oo, mother of Rome Fuentebella. Sir, ano na ba nangyayari, sir? Okay. Oh, okay. Okay, tawagin niyo na lang ho ako dito. Ano sabi ng pulis? Madam, huli ho silang nakita sa Laguna kasama si Emma. Hindi pa sila nahanap pero tinutugis na sila ng mga pulis. My God! Let's pray for Daddy and Tita Emma. Yes, Apo. Yes, you do that. Papa Jesus, kung nasaan po si Daddy saka si Tita Emma, sana po maisip nila kung susuko po sila. Papa Jesus, please keep Tita Emma and Daddy safe. Huwag niyo po sila papabayaan. Sana po makita niyo po siya. Ibalik niyo po siya sa amin. Actually, masaya lang ako, Emma. Ano, may nararamdaman ka bang masama sa katawan mo? Nahihilo lang ako, tsaka masakit yung katawan mo. Maghintay lang tayo, ha? Kasi hinihintay lang natin yung resulta ng ating mga tests. Okay? Ikaw, bakit hindi ka nakahiga? Bakit di ka nila inaasikaso? Okay lang ako, huwag mo ako intindihin. Kaya ko to. Pahinga ka lang. Emma, importante yung magkasama tayong dalawa. Hindi mo ako iniwanan. Salamat. Di ba yan ang pangako natin? Walang iwanan mo. Okay, pahinga ka lang. Ano ba naman yan? Kanina pa tayo nag-iintay ng balita sa mga pulis. Hanggang ngayon, di pa rin nila nahahanap si Rome sa si Emma. Babagal nila. Talaga yung mga pulis. Dahil si Rome at si Emma, tinutulungan ng tatay ni Emma na mukhang hodlo. Sandali. Tatawagan ko yung officer in charge doon ng kaso. Ako kay number niya kanina eh. Hello? Sir Norman Buenafé? Kaibigan po ako ni Angelo. yung napatay po ni Jerome Fuentebella. Ano po ang balita? Alam niyo na po ba ang whereabouts ng suspect? Nakita na ho namin ang getaway car. Naaksidente sila at sumabog ang sasakyan. Ano? Patay na si Emma saka si Rome? Mukhang nakatakas sila. Wala na yung mga katawan nila doon sa sasakyan. Hindi, hanapin niyo yan. Nandyan lang yan sa paligid. Ginagawa na ho namin ma'am lahat ng makakaya namin. Nasaan ba kayo, ha? Pupuntahan namin kayo. Tutulungan namin kayo maghanap. Kuya? Yes? Anong nangyari sa kanya? Car accident. Sir, yes. Huwag yung paimita ho yung pasyente. Ano hanin niya na? Melissa Reyes. Ano address? Ako na lang magsusulat. Okay. So, sige, sir. Balikan ko na lang. Oh, sige, salamat. Okay, ma'am. Dito na lang po yung mga gamot. Ay, sorry. Bakit ano nangyayari? Ay! I'm so sorry, Emma. Sino human sa inyo ang may impormasyon kung saan man sila nagtatago, ipagbigay alam niyo po sa mga pulis. Magbibigay ho ako ng pabuya, 200,000 pesos sa kung sino mang makapagtuturo sa amin kung nasan man sila. Hindi na makakatakas si Emma sa si Rome kasi buong Pilipinas ang nakakaalam ng pagmumukha nila. O sige, tatawagan kita uli ha. Magpapadala ako dyan ng bagong sasakyan. Tay, susuko na lang ako sa pulis. Tatanggapin ko lang lahat ng mga bintang sa akin.